first live. Walang pasok pa lang po. Pasensya na. Welcome po kayo mga kaibigan. Madilim ba? Pasok na po kayo mga #animal. Pumasok na po kayo sa bahay ko at nang magkaroon tayo ng lablaban. So by the way mga kaibigan, nang pasok ko pa lang po ngayon kaya medyo hindi ko pa alam. First time ko po gawin to. Kaya kung meron mga alam dyan, mag-ano na lang kayo sa baba, magbakas. Magandang gabi sa inyong lahat mula sa Pilipinas po. Saka good day naman mula sa ibang bansa. Tamsak lang mga kaibigan, masaya na ako doon. Pwede kayong magbaba ng bahay at nang makapag-labit dyan mga kaibigan. Papadan. Check mo dyan. Paano ba dito magbigay ng jacket? Stable. No. Bakit? Mali yata natipindot ko. Lang guys, di ko alam talaga ano pa.